Hey guys, so for today's video is first video ko to na naka-backcam kasi gusto ko naman tayo na naka-backcam. So ngayon pala is sa kuko ko ang dumi niya. So for today's video pala is gagawa tayo ng ano ba Nutella butter slime. So yung mga kailangan natin is syempre glue. Yan. Paubos na siya guys. Unti na lang siya. Ayan na. And activator galing Panda Slimes, container or bowl, and ito yung pang decorate natin, yung microphone beads. Mabibili ito siya Shopee sa Panda Slimes. Pwede rin sa ibang search nyo lang microphone beads. Kung gusto nyo mas madali, punta kayo sa Panda Slimes. And next is syempre yung clay natin, butter slime na, diba? Itong parang brown clay. And kailangan natin itong marker kasi wala akong poster paint na brown. At magiging light lang siya. So, yung kumuha lang ako nito para magiging dark yung color niya. So, let's start na. So, ayan. First is maglalagay tayo ng glue, syempre. I-open ko na to. Nakalimutan ko dito man ng pamix. Wala ko ito. Kaya yung gagamitin natin, hugasan lang siya mamaya. So, let's start. Yan. Yan siya. And now is add tayo ng water para maging glossy siya. And i-mix na natin siya. May water na yan. Di po yung activator. So, ayan na. Mag-add na tayo ng activator. Ayaw niya mag-focus. Mix natin. Wala po tayong tripod. Gamit lang tong baso na to. Wait lang. So, ayan. Unti na lang. Pwede natin siyang kamayin. So, pwede natin siyang kamayin. Ayan. Yan na siya. And nalagyan natin siya ng clay. Ubusin na lang natin to guys. Sana yung clay. Lagyan na natin siya and mix in. So, ayan. And lagyan na tayo nitong microphone beads. Unti lang guys. Hala, liliit. Ito diba yung sa ano guys? Ewan ko kung saan ito makukuha eh. Kasi maliliit na ganyan. Mix in na natin. Ang dami na dito sa... So, ayan. Ang sarap niya guys sa kamay. Parang nagmamassage. So, tignan na tayo ulit nitong brown na So, guys, kumaingay. Ooh. Mix in na natin. Parang di naman siya nagkukulat. So, yun yung kulay niya guys. Enough ko muna yung flash. Kurayan siya. Ang ganda niya. So, yun lang guys. Please like, share, subscribe. And again, kapag gusto nyo siya at kapag may recommend kayo videos, comment.